Kahit umuulan ngayon pong araw ho ng Huwebes mga kaibigan, nangyari na andito ho yung mga stakeholder, andito ho yung NLEX Corporation dahil opo, napakahalaga na mapag-usapan yung mga connecting roads, ma-address ho yung traffic dito ho sa business district ng Mexico dahil meron hong lumalaki na industrial zone dito ho sa area ho ng Panipuan at commercial area. Gusto naming malaman sa inyo, Mayor Ruding, ano ho yung agenda at gaano kaklaro itong mga napag-usapan? Actually, PPP yan. PPP. PPP. So, yun ang problema. Medyo may katagalan yan pag PPP. So, ako, yung mga maayos naming tulad ng mga right of way, ang gagawin ko, pupundohan ko na. Kung para pagdating ng araw ko, konti na lang yung gagawin. So, yung tulad nung isang may portion doon na i-donate ni Congresswoman Garin na 280 meters by 20. So ang balak ko kung magkakaroon ng deed of donation doon sa lupa, gagawin ko na yung kalsada para nakaabang na yan. So yung kalsada dyan sa may Kalulot, sa Tourism Road at saka itong lalabasan niya, siguro, pag may nakakakita, napakagandang proyekto to, baka mabigyan ng pansin ng national government. So, para mabawasan natin yung time na hihintayin natin, pag nandyan na yan, kukunti na lang. At ito mga kaibigan, sa usapin ho nito pong pagkilos ng lokal na pamahalaan, ihanda sa malaking investment at gusto na namin hong ibalita din ho sa inyo dahil may mga pag-uusap na ng inisyal. Ito hong business tycoon na si Dennis Uy, kung ano ho yung magiging muka ng development sa magkarating ho na bayan ng Mexico at ng Angeles City. How is it going, Mayor? Yung pong usap na parang Silicon Valley ho yung plano ng ating kapampangan na business tycoon dyan. Actually, dun sa Silicon Valley, meron ding yung mga kalsada ngayon na ginawa ni former Senior Deputy Congressman Dong Gonzales. Tapos na yung mga kalsada. So, iniintay na lang namin yung widening ng kalsada doon. In what Kasi particular barangay? Barangay Suklaban. Suklaban. O, diretso yan sa Silicon Valley na. Napakaluwang ng kalsada doon. Nasa 20 meters. Tapos na yung kalsada nyo. I-widen yung at itataas yung tulay doon na lilipat ng from Macli to Barangay Suklaban. Gaano kaklaro dito sa mga miyembro ng Sanggunian at alam ko dito ho sa usapin ng progreso, may proseso yan at yung bang usapin ng lupa dyan, Mayor, yung land conversion, klaro din ba sa zoning ninyo? Yan magiging tech city. Nasa zoning namin yan, no? Dahil nga mayroon kaming nag-update kami ng CLUP. So inaayos namin ang CLUP namin. Sir Dennis Mga ilang Uy. hektarya yan pinag-uusapan natin na i-develop? So may portion ng Angeles nasa 35 hectares. So lahat yan more than 200 hectares. Yung remaining dun sa 35 hectares halos nasa Mexico yan. Pero pagkaklaro natin, walang data center na napag-uusapan mo. Wala pang data center. Wala pang data center na itatayo doon. Ang alam ko, nakatayo na yung data center niya sa Angeles City.